Samantala, Idol, mas maayos na daloy ng trapiko naman po sa San Nicolas, Pangasinan, Binibigyang-Pansin. Para sa detalye kasama natin, Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Sinimulan na kahapon ang paghahanda para sa paglalagay ng traffic light sa municipal intersection ng San Nicolas. Ayon sa lokal na pahayag, pondong galing sa Disaster Risk Reduction and Management Fund ang gagamitin para sa proyekto na layong mapabuti ang daloy ng trapiko at maiwasan ng disgrasya lalo na sa mataong bahagi malapit sa San Nicolas Municipal Plaza at St. Nicolas de Tolentino Parish. Bilang unang hakbang, naglagay na ang Department of Public Works and Highways ng stop bar at pedestrian lane sa lugar. Katuwang din sa proyekto ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na siyang nagmomonitor upang matiyak ang kaligtasan at kaayusan ng isinasagawang konstruksyon. Samantala, pinapayuhan ng mga motorista at pedestrian na mag-ingat habang nagpapatuloy ang trabaho sa naturang kalsada. Kasama mo mula rito sa IFM News, nagupan ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.